Yun, may hangin bridge pa.
few moments later. A few minutes later. Nakasurf pa na tayo, makakaligo na. Ganda oh, ganda. Oh, pwede rin motor dito. Yan, ano ba yung motor niya? Ano? Ang dulo. Ayan. Sa
25. Tapos 25 din yung parking ng motor. Tapos 20 minutes daw ka. Lalakarin mong ganito sa falls. Kapag bato-bato na yung dinadaanan natin, ibig sabihin malapit na tayo guys. Malapit na tayo sa falls. Yun, maraming bridge pa. Welcome to Luzon. Dito, ganda sa inugan. Tingnan nyo naman.